Kumakaway ka pa talaga, ang kulit mo. Oo, kumakaway eh. Napaka-cute. Kumakaway na naman.
sinabay natin linisin to. At i-rehome natin sila dun sa ating 50 gallons. Ang ating mga grow out. Sure! Acclimate muna natin dito sa top na to. I-rehome natin tong beacher natin. Itong black ghost knife fish. At itong mga BBRH at silver dollars natin, guys. Yun, i-rehome natin sila. Wait muna natin sila. Kuha tayo ng tubig dun sa isang tank. Balikan ako rin, guys. Update ko kayo. Doon natin sila lalagay. Add na natin ang ating mga fishies. Ang galing sa ating grow out tank. Sure!